Nakatakdang ilunsad sa susunod na taon ng Civil Service Commission Bicol ang kanilang Civil Service Digital Exam o CSDX. Ang naturang platform ay isang cloud-based system na papalit sa COMEX o Computerized Examination. Mag-aalok ito ng mas maraming slots para sa Career Service Exams o CSE. Ayon kay Attorney Daisy Braga Ispunzalan, magsisilbing examination venue ang lumang opisina ng ahensya sa Barangay Rawi sa lungsod ng Legazpi, kung saan mahigit kumulang 200 examinees ang maaaring ma-accommodate. Kunyan, kung pag-launch ko ang CSDX, medyo madadagdagan ang mode of examination. So hopefully, mabawasan itong pero ganoon din naman mababawasan ang demand. Hopefully, mas kadako lang maka-exam. Dagdag pa niya, kailangang magdala ng sariling laptop ang bawat examinees. Sa mga nais magpa-schedule sa kanilang online systems, maaaring bisitahin ang kanilang online Civil Service Examination Portal o OCSEAS. We are excited for that because magiging digital ang examination. Pero yaon ko man po kiraray muna itong written habang di pa po kita fully nakaka-transition. Layunin ng bagong mode ng eksaminasyon na ito na mas mapadali ang proseso ng mga nais mag-exam na aplikante para sa Civil Service Examination 2026. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.